gusto nyo ba sabay tayo magbukas or ikaw lang pa magbubukas? Sabay na lang tayo. Energetic si Mami, no? Second time to 62nd birthday. So tara, Mami, buksan mo. Alika dito. Hawakan mo to, Mami. Ito, dito. Okay, wait lang ha. Dito. Sa press na to. Okay, sabay tayo magbubukas ha. 1, 2, 3! Isang maswerteng hapon mga ka-JFS. Ang JFS Battles and Services ay hindi titigil sa pagbibigay ng sorpresa at saya. Ngayon ay December 5, 20 days to go at malapit na ang Pasko na kahit may pandemic tayo sabay-sabay pa rin magsiselebrate ng Christmas Day. At ngayon ay dadako kami sa Barangay Beberon, San Fernando, Camarines Sur upang sorpresahin na naman ang ating maswerteng nanay na bibigyan natin ng ating lucky packages for today. So halina't kilalanin natin ang ating packages na ihatid natin sa ating nanay mamaya. Meron tayo ditong isang bilaong pansit. Meron tayo ditong 2 box ng Greenwich Pizza. Meron tayong isang bucket ng Chicken Joy from Jollibee. Meron tayong isang Ferrero Rocher. Meron tayo ditong Bench Summer Vibes. At meron tayong bubble balloon na may happy 62nd birthday mama. At meron tayong tumatagim-tim na money bouquet worth 10,000 pesos. At kung makikita nyo, meron na naman tayong team na red and gold. So mamaya saksiyan natin kung paano natin sasorpresahin ang ating lucky nanay for today. At mamaya ay sasorpresahin din siya ng ating surprise aranista na si Kuya Gab. So tara na tumiyahe all the way from Barangay Beberon. For our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, makikita nyo sa aming screen. Thank you so much! We don't just create, but we captivate. Tara na on the way to Barangay Beberon. Écoute ça, c'est le sapin. So, andito na kami sa Barangay Beberon upang surprisahin ang ating lucky nanay for today. So, tara na't samahan niyo kami kung nasan siya. So, guys, we are here live at the door. Masyado tayong nangahalat ko. Kasi hindi tayo masyadong, hindi tayo masyadong personal. Charot. Hello po, good afternoon. Good afternoon po. Dara po, tapos na. Ay, hello po. Ay, ako si Ma'am Conchita. Ano ka kami? Ayan na po. Malo po. Mami, ako po nawawala yung anak. Hello, Mami, paano po ba kayo sumama sa akin? May package po kasi kayo dumating. Galing po kayo Mr. JR. JR. Sorry na. JR. Ano ka lang, Mami, mainos ka na. Pwede man Mami, ano po bang ganap at maraming tao? Sino po may birthday? So, kumusta kayo, Mami? Okay lang ba kayo? Parang kinakabahan ka, Mami, ha? Ay ka dito, Mami. Ikaw ka, Mami. Ito pong package na to ay galing po sa anak niyo. Tanggalin ko yung mask, wala naman akong COVID. Ito pong package na to ay galing po sa inyong anak ko, si Sir Jaymar Dolores. So, pwedeng abati tayo. Baka po lumabas na yung crocodile dito. Hindi nyo expect. So, ayan po, Mami. Gusto nyo ba sabay tayo magbukas or ikaw lang pa magbubukas?
Sabay na lang tayo. Energetic si Mami, no? Second, third, 62nd birthday. So tara, Mami, buksan mo. Alika dito. Hawakan mo to, Mami. Ito, dito. Okay, wait lang ha. Dito sa press na to. Okay, sabay tayo magbubukas ha. 1, 2, 3! Bukas! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Halika dito, Mami! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Halika dito, Mami, harap ka dito. Ayan, so mga bata, bigyan lang natin ng espasyo ang ating videographer. Ayan, thank you so much. Hello po, Mami. Kami po ay from the JFS Petals and Services. Ako po si Ate Angel, the Love and Surprise Ambassadress. And I just want you to greet a happy 62nd birthday at suotin niyo po tong sash na maiwagang sash ng JFS. Ayan, isuot niyo to, Mami. At syempre, ibibigay ko sa'yo ang napakabonggang money bouquet na worth 10,000 pesos. Hawakan mo naman. Kinakabahan si Mami. Okay lang yan, Mami. Happy birthday po sa inyo. Bago po yan, may gusto po kong basahin ng message po sa inyo na pinaparating po ng inyong anak. So, itong message na to, my God, pang MMK. Charot. Okay. Dear Ma, agad mi po sa kagurangan, analawig, asin maray na salud mo. Yaon lang kami, igding mga akik mo, na nakasuporta as nagpapadangat sa imo. Daimi man maipailing sa tataramon, pero araw mo naman gabos na ginigibo mi para sa ikararahay ta. Dakulang pasasalamat mi sa gabos na sakripisyo mo para sa mo, and sana maugma ka sa aldaw na ini, asin sa diit na sorpresa ng ini, para sa imo. Happy birthday and we love you, Mama. Yan po ang message na pinag-ibigay po sa inyo ng inyong mga anak. Siya po ni Sir J. Mar Dolores. So, Mami, ano pong nararamdaman nyo ngayon? Pagdating ko doon sa bahay, nakapilog si Mami. So, Mami, ito pong packages na to ay para po sa inyo, pinabibigay po ng inyong pong anak. And ito pong red ribbon cake, ipapablow natin kay Mami. Dito na ba natin papablow? Okay. So, papablow natin this cake. Okay, so everyone, kasama ko pa din ang ating lucky mommy for today na si Ma'am Conchita Dolores all the way from Barangay Beberon, San Fernando na napaka-fresh for her 62nd birthday. So bago i-blow ni Mami ang candle niya, kakantahan muna natin siya ng happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Ayan. Oh my God, ang ating mahal. Kaya? Ayan. Wait lang. Oh, Mami. Yay! Palakpakan naman natin si Nanay Conchita. Ayan, so Nanay, gusto ko tangin nga ng mensahe na syempre dito. Ano pong gusto niyo sabihin, Nanay? Actually, ang Mami Day pa po talaga ni Bayan. Joke lang. Sabalang po, Mami. Okay, gusto lang kitang pasayin, Ma'am. Ano pa pong gusto niyo sabihin? Dahil niya daang masabi. Okay lang yan, Mami. So, ngayon, Mami, hindi pa dyan nagtatapos ang sorpresa namin. Doon na lang siguro namin kayo haharanahin, dalaharanahin kayo ng aming surprise. Haranis na si Kuya Gab. So, again, everyone, our birthday girl for today, for her 62nd birthday, Nanay Conchita, all the way from Barangay Beberon. So, Mami, thank you so much po, and again, happy 62nd birthday. So, tara na, pumasok tayo sa bahay ni Nanay Conchita. Okay everyone, so andito na tayo sa loob ng bahay ng ating napakaswerteng nanay all the way from Beberon. So haharanahin siya ng ating surprise. Haranista na si Kuya Gab. So Kuya Gab, it's your time to shine!
must have been cold there in my shadow. Never had sunlight in your face. You were content to let me shine as your rays. You always walked a step behind. So I was the one with all the glory. You were the one with all the strength. Beautiful face without a name for so long. Beautiful smile to hide the pain. Did you ever know that you're my hero? And everything I would like to be. Cause I can fly higher than an eagle. For you're the wind beneath my wings. I have a fear to go to know this. I've got it all there in my heart. I want you to know the truth, of course. I know it. I would be nothing without you. Do you ever know that you're my hero? And everything I would like to be. Well, I can fly higher than an eagle. For you're the wind beneath my wings. Pwede mo po yung pulas 500 man. Bako na yan, Mang Manik. Ay, Play Money. Bako na yan. Bako na yan. Bako na yan. Sumago Play Money to. Ano dyan? For all the times I felt cheated, I complain. You know I love to complain. For all the wrongs I repeated, though I was to blame, I selfish I didn't have a bed, didn't have a clue. Then out of the blue, God gave me you. Show me what's real. There's more to life with just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes. And now that I live for, now I didn't know why. Now I do. God gave me you. For all the times I wore myself like a favorite shirt, all wrapped up in leather. For every glance I saw heaven. Now it overflows like a river to my soul. Every thought I had, and I truly believe God gave me you. Show me what's real. There's more to life, and that's how I feel.
before my eyes, and now that I live for, no, I didn't know why. Now I do. 'Cause God gave me you. In your arms I'm someone new, with every tender kiss from you. Oh, must confess, I've been blessed. God gave me you to show me what's sweet. There's more to life, and that's how I feel. More than I was right before my eyes, and now that I live for, no, I didn't know why. Now I do. 'Cause God gave me you. Happy birthday po, Mami. Happy birthday, okay, so ayan mga ka-GFS, hinaranan na ang ating munting nanay na masaya at napaka-emotional ngayon. So nanay, again, happy 62nd birthday po. Yan pong Jollibee Greenish, Bench, Ferrero Rocher, Pansit at Bubble Balloons at 10,000 money worth of money bouquet. Lahat po yan ay pinabibigay po ni Sir J. Dolores. Maraming salamat dahil papanay na pasaya po namin kayo at napaka-emotional niyo po. So nanay, papablow ba natin to? Itong cake na to. Okay, so papablow po pala natin doon itong isa. So, nasaan yung, ay, ito pala yung lighter ko. So, papablow pala natin to. O, doon na po yan. Actually, nanay, ulog-ulogan pa po yan. Joke lang. May electric pan ka. Okay, so nanay, pwede mo kami nagkakadahan na doon ba yun? Ayan, i-blow namin ito. Meron kang concert sa nanay. Happy birthday to you. Happy birthday. Saya pa! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So nanay, you may blow your beautiful candles. Ayan! Again, nanay, happy 62nd birthday po. So nanay, ingian ulit kita ng mensahe kasi napaka-bongga naman ang handaan natin dyan. So nanay, ano po ulit ang gusto niyo sabihin? Ininanay at siya na ni pagbabarahaan. Ano po gusto niyo sabihin? Surprise sa kanya ako dahil ko itaas. Dahil kung man po din inaasahan. Yung alik po. Joke lang. Ano ba po nanay? Ano ba po? Ano ba po nanay? Isang I love you naman po siya, nanay. And flying kiss na lang sa inyong mga anak. Ay, anak. Love you sa mga akit ko. Ako pa ba? Ako. Inaasahan na paano pa lang ako pa. Ayun po. Ay, nakaulit pa. Anong birthday kumalit sila. Pero makibibiglo. Okay na po yan. Okay na po yan, nanay. At least po, napasaya po kayo ni Sir Jaymar. Dahil po, itong simpleng regalo po to, hindi po yung sapat. Dahil po yung buong pagmamahal na po bilang anak ko sa inyo. Buong-buo po yun. Palakpakan naman natin si Nanay Conchita. Ayan, isa na namang nanay natin ang napasaya ng GFS Battles and Services. Again, I am Ate Angel, the Love and Surprise Ambassadors. We don't just create, but we captivate. Abangan niyo ang aming videos and pictures sa aming social media, YouTube channel. Nanay, magbabay ka naman po! Magbabay ka na eh. Bye-bye! My